Nagulat si Tak sa sinabi ng bida at hindi niya maiintindihan ito ng maayos at hindi ito malinaw sa kanya kaya sinabihan niya ng bida na ipaliwanag ito sa kanya ng maigi. Kaya ay pinaliwanag ng bida ang mga nangyari ngayon kung saan ay inatake ng mga grupong lalaki ang kanyang ama. At sinabi pa niya na, parang katulad natin sila, at hindi ko eksaktong narinig, pero may sinabi sila sa ibang wika. Nang nalaman ni Guangtak ang mga pangyayari ay nagpanik ito, na tinanong niya ang bida kung okay lang ba ang kanyang ama. At pinaliwanag pa ng bida ang sitwasyon ng kanyang kinalalagyan at mga kalagayan ng tatlong guards ay hindi rin alam ng bida kung buhay pa ito o nasa kritikal ba na kalagayan. Gaya sa sinabi ng bida na sisiguraduhin ng bida na walang sino mang ahensya ang makikialam sa pangyayari ngayon, kaya si Guangtak ang kanyang hininga ng tulong para dito, dahil sigurado ako malaya ang bida ang magagawa niya pag nahuli niya ang mga grupo na ito at pagbabayarin niya ito ng malaki. Sumagot si Guangtak na gagawin niya ang kanyang makakaya para makatulong. Maghintay lang ito ng sandali sisiguruhin ni Guangtak na mahahanap niya ito sa lalong madaling panahon. At ito naman ay na-appreciate ng bida ang tulong ni Guangtak sa kanya. Pagkatapos ng tawag nila ay inisip ng bida na pinangako niya sa kanyang sarili na hindi ito palalampasin. Kung sino man kayo, at kung sino man ang sumusuporta sa inyo, malalaman niyo na lumagpas kayo sa linya na hindi niyo dapat nilagpasan. Sobra ang galit ang nararamdaman ngayon ng bida sa ginawa ng mga yon. Habang nakatingin lang ang bida ay biglang tumunog ang cellphone nito. Tumawag si Taijin na sinabihan ng bida tungkol sa video na nakuhana na insidente ito ay na-upload na sa online. Nagulat ang bida at ito ay hindi pa malinaw sa kanya. Inisip niya na kung ano ang nangyayari, na sinabi ni Taijin na siguradong may video ng laban, maaari nating pigilan ng mga balita sa publiko, pero hindi kayang tuluyang pigilan ng NIS ang mga tao sa pagpost nito sa social media. Kaya naiisip ng bida na kasalanan niya ito. Dahil nang makita niya ang tatay niya na sa panganib, masyado siyang nainis na hindi niya napansin ang ibang mga kotse sa paligid. Dagdag pa sa sinabi ni Taijen na hindi gaanong makakagalaw ang NIS dahil sa insidente ng wire transfer ng North Korea, umalis ka dyan agad, makukulong ka kung mananatili ka dyan. Dahil sa narinig ng bida ang maaring mangyari na makulong sila, ay nag-aalala ito sa kalagayan ni Dero na tinanong niya ito si Taijin. Sinabi ni Tai Jen na, tumawag na ako sa kanya. Gagawa tayo ng mga hakbang pagdating niya sa Prevention Hospital. Ngayon ay hindi panahon para mag-alala tungkol sa iba. Pumunta ka sa ligtas na lugar. Naagad na umalis na ang bida sa pinangyarihan ng pagtingin ng pulis na wala ng tao ay tinanong niya ang kasama kung saan na ito napunta. Ang kasama niyang puli ay wala din siyang alam sa sinasabi nitong kasama niya. Nagmamadaling bumaba sa isang burol ang bida at binibay niya ang kakahuyan dito sa kaligitnaan ng dilim. At inisip niya na, grabe itong bansa na ito sa pagiging isang tech powerhouse, syempre, na-upload agad. At biglang tumawag na naman si Taijin na tinanong nito kung saan na ang bida, at sinabi ni Taijin na, pwede akong pumunta dyan kung sasabihin mo sa akin ang lokasyon, kung sa Yangon, makakarating ako sa loob ng apat 40 minuto sa pinakamatagal. Sumagot ang bida na okay lang ito at kaya na niya ang kanyang sarili. Alam kong kaya mo sagot ni Taijin. Pero alam mo na hindi ko kayang makita ang mga mahalaga sa akin na nasa panganib, magpakababa muna tayo hanggang malutas ni Jung ito. At sa huli ay pumayag na ang bayot sa alok na tulong ni Taijin na sinabihan niya si Taijin na maghahanap ito ng ligtas na lugar nang walang ibang makakakita sa kanya, at tatawag lang ito ulit. Kaya ay patuloy na ang bida sa pababa ng burol at inisip niya na hindi sapat ang pasalamat nito sa ginawa ni Taijin sa kanya. Mga ilang minuto sa pagbabaybay niya sa pababa sa kakahuyan, ay may nakita siyang mga bahay na may mga ilaw. Naisip niya na, dapat hindi masyadong maraming mata ang nakatingin sa lugar na yon, at tila ito ang tamang lugar para sa akin na manatili sandali. Kaya ay nag-send na ito ng lokasyon niya kay Taijin. Habang naghihintay ang bida kay Taijin, nagpapasalamat ang bida na sa mga oras na ito ay walang masyadong customer sa mga oras na ito. Biglang tumawag ang babaeng pranses sa bida, at naisip na ng bida na kung nakita na kaya niya ang video. At nagdadalawang isip ang bida na kung kanya ba itong sagutin. Naisip naman niya na siguradong mag-aalala ito kung hindi niya sagutin. Nang pagsagot ng bida, ay may isang nag-aalalang mukha ni Michelle na nagtanong ito sa bida kung nasayang ba ito. May mahinang boses ang bida na tinanong ang babae na kung nakita na rin ba niya ito. At nang lomo ang babae nang nalaman niya na totoo yung napanood niya. Na sinabi niya sa bida na palagi itong binubura, pero agad itong ini-upload ulit. At kinumusta ng dalaga ang lagay ng bida, sumagot naman ang bida na okay lang naman ito na sinabi pa nito na baka kailangan kong maging hindi aktibo sandali hanggang maayos ang mga bagay, baka hindi ako makasagot ng tawag at text ng ilang panahon. At ngayon sobrang ang pag-alala ng dalaga sa ating bida na tinanong na nga niya ang bida kung saan ito magstay sa panahong ito, Naagad na sinabi niya na dito ka na lang sa akin, may isa akong studio na hindi konektado sa DIAI, wala nang iba ang nakakaalam sa lugar na yun maliban sa akin. At tinanong na ng dalaga ang lokasyon ng bida para kanya na itong sunduin. Ang bayot nating bida ay syempre hindi ito papayag, sinabihan niya ang dalaga na hindi niya ito gusto pang madamay dito, at may darating na sa kanya para sunduin ito, kaya wag na itong magalala pa na mag-focus lang ito sa TV show. At umiyak na talaga ang dalaga na sinabihan niya ang bida na wag itong magsalita ng ganyan. Nasumagot ang bida na, sabi ko wag kang magalala, aayusin ko agad ito at babalik ako, kaya magti tayo pagkatapos. At sa huli ay pumayag na ang dalaga, na tawagan ng ito na kung okay na. At kapag handa ka na, at gagawin naman daw ito ng bida na sagot nito sa dalaga. Habang naghihintay ang bayot nating bida ay gusto nitong magsigarilyo. At naisipan niya na kung tawagan ba niya ang kanyang ina at pumasok sa kanyang isip na kung wala ako at wala ang tatay ko siguradong mag-alala ito. Mga ilang oras sa paghihintay ng bida ay may dumating na sasakyan at ito pala si Taijin na kinumusta ang lagay nito. Mayabang naman sumagot ang bida na ano ang sa tingin mo? Sinabihan ng bida si Taijin na mga nakasagupan nila kanina ay may ilan sa kanila ang dayuhan. Sinabihan ni Taijin ang bida na parang sinusubukan nilang gawin ng lahat para pigilan tayo bago opisyal na ihayag ang unicorn. Pero ang pag-target sa tatay mo, hindi inaasahan, dapat ikaw ang kanilang inatake kung gusto nilang ipahinto ang unicorn, bakit siya? Hindi ko maintindihan sagot ng bida, sinabi sa akin na magiging maayos ang lahat kapag naanunsyo ang unicorn, hindi ba't magandang bagay yun? bakit nila pinipilit ang pigilan nito kahit walang masasaktan. At sinabi ni Taijin na sino nga ba ang nakakaalam, siguro depende sa kung paano mo itinatakda ang pagiging maayos ng buhay. At nagulat ang bida at ito ay hindi niya maunawaan. Napatuloy sa sinabi ni Taijin na yung mga taong kontento kapag mayroon silang nakukuha na wala sa iba, at yung mga taong sa wakas ay naunawaan na nasa tuktok sila, kung saan sila ang tinitingnan ng iba, ang mga taong ganon ay hindi gusto ang isang mundo kung saan ang lahat ay maayos ang buhay. At ito ay nakuha na ng bida ang ibig nitong sabihin ni Taijin, at biglang naalala ng bida ang mga tao na nadamay na tauhan ni Taijin, na sinabi pa ng bida na pinaghirapan nila ng gusto ngayon, at ibinuwis nila ang kanilang mga katawan, at natahimik si Taijin at ang bida, at natigil sila ng may tumawag sa bida, at laking gulat at pag-alala niya nang nakita niya na ang kanyang ama ang tumawag sa kanya. Nang pagsagot ng bida ay agad na tinanong ng ama kung okay lang ba ito at nasa ligtas na kalagayan. Sumagot ang bida na okay lang at kasama niya ang CEO ng Ubacup ngayon. At naging panatag na ang ama ng bida nang narinig niya ito at sinabi pa niya na nakauwi na ito sa bahay nila at ligtas itong nakauwi. Nasiniguro ng ama niya na umuwi at kumalma muna ng maiigi dahil siguradong mag-alala ang kanyang nanay pag hindi ito makauwi sa kanila. At binanggit ng ama ang tungkol sa araw na ito ay wag na muna nilang ipaalam sa kanyang ina, pagsamantala at papalampasin ko na lang yun pagdating mo sa bahay at mag-usap tayong tatlo. At ito ay naiintindihan naman ng bida, at pinaalalahanan siya ng kanyang ama na siguradong makakauwi ka ng ligtas, di ba? At sinabi pa ng kanyang ama na huwag mong kalimutang sabihin sa PE teacher na nagpasalamat ako, napakagaling niya. At gagawin naman daw ito ng bida, at binigay na muna ang cellphone ng kanyang ama kay Dero. Na sinabihan ni Dero ang bida na may proteksyon siya mula sa Yuba Cup Guard ngayon, kaya huwag kang mag-alala. At may kapanatagan sa mukha ng bida nang narinig niya ito. Nang pagkatapos ng tawag nila ay agad na tinanong ni Taiji ng bida na saang lugar ka pupunta ngayon, hindi ba delikado pa umuwi ngayon? Tama kasagot ng bida at sinabi niya na ayaw ko rin magtago ng malayo sa bahay, kailangan ko kasing makarating agad doon kung sakaling may mangyari. Nagmungkahi si Taejin doon na muna ito manatili pagsamantala sa office nito, at ang lugar na ito ay perpekto para sa iyo na manatili sandali, at madali rin tawagan si Mr. So, malapit pa sa bahay mo, kaya mabilis kang makakauwi at makapag-asikaso kung may mangyari. At nagpasalamat naman ang Dida, sa gusali ng Yuba Cup HQ. Ay naghihintay na dito si Dero, Nagtaka ang bida kung bakit nakapunta ito ng madali dito. Ika pa ni Dero na malapit lang naman siya dito. Tinanong ng bida si Dero kung okay lang ba ito. Na sinabi naman ni Dero na may mga apat na tahi ako, pero walang gaanong epekto. At maganda daw ito sagot ng bida, nagmamadali si Taijin na agad nalinapag ang tablet dahil wala na silang oras dapat matignan na nila ang video. Sa video na pinanood nila ay nakuhanan lahat ito at ang pakikipaglaban nila ginawa nila kung paano nila tinalo ang mga maraming tao na sila lang dalawa ang umubos sa kanila. At nagsalita si Taijin na sinabi niya na maigi na lang at napigilan nila ang mga balita sa TV at sa mga pahayagan, kaya medyo nakahinga ako ng maluwag, si Boy Labo at ang kanyang mga tao ay itinutulak ang kwento na teaser lang ito para sa isang pelikula, pero baka hindi ganoon kadali. Pahayag naman ni Dero na ang resolusyon ng video na ito ay mataas. Mga banyaga siguro hindi makilala agad, pero yung mga kilala ka, madali kang makikilala. Napabuga ito ng hangin na malalim si Dero sa pag-iisip na kung paano niya ito ipapaliwanag sa kanyang asawa. At tahimik lang ang bida, nang biglang nagulang tang sila sa kanilang katahimikan ng tumunog ang cellphone ng bida. Sinabi ng bida na ito ay si Guangtak at kanyang e -loud speaker ang kanyang tawag. Agad na tinanong ng bida na kung nahanap na ba niya ito. Sumagot si Guangtak na wala pa pero may mga kakaiba dahil sa pagpapatuloy akong nabibigo sa paghahanap. Tapos nanood ako ng video na lumitaw online, nakita ko ang isang kakilala sa video na yun. Napatanong ang bida na kung kasamahan ba niya ito. Napamura si Guangtak na sinabi niya na syempre hindi, na sinabi pa niya na talaga bang isang sa mga bata ko ang gagawa ng ganun sayo. Anuman, Kasama namin siya noong bata pa kami at lumipat sa ibang bansa. China ba o isa sa mga bansa sa Timog Silangang Asya? Medyo sigurado ako na China, anuman, sampung taon na halos mula nang umalis siya. Napaisip ang bida na isang Koreano na lumipat sa ibang bansa. Sabi ni Guang Tak na kung natatandaan mo ba yung lalaking nakipag-away kay Mr. Sok at tumakas pagkatapos matalo, siya yun. Tinanong ng bida na kung mahahanap ba niya ito. Kailangan kong subukan sagot ni Guang Tak na hindi ko pwedeng palampasin ng ganoon-ganoon lang yung pinaggagawa niya sa mga dayuhan. Kaya pinagsabihan ng bida si Guang Tak na baka lumala ito, kaya huwag mo siyang lapitan at ipaalam mo na lang sa amin. At biglang naalala ni Guang Tak si Dero na sinabi niya na bakit ba magaling si Mr. Sok sa pakikipaglaban, tunay bang guru siya? Ang si Dero na nakarinig sa sinabi ni Guangtak parang isang magandang musika sa kanyang tainga ang narinig nito. At ang bida ay sinabihan niya si Guangtak na hanapin na lang ito ng mabilisan ang mga lalaki na yon. Naalala ni Taijin Jin ang sinabi ng bida kanina na tinanong niya ito tungkol sa mga nagsasalita ng mga lalaki ng banyagang wika. Kung naalala pa niya ito kung aling lengguahe ito kung ito ba ay Mandarin. Sumagot ang bida na hindi siya sigurado sa natatandaan niya sa mga narinig nito, at sa palagay ng bida ay hindi ito isang English o Pranses, dahil sa hindi rin naman pamilyar ang bida sa Mandarin, pero hindi rin yun tunog Mandarin. Sa pag-aanalisa ni Taejin sa pangyayari, nang matapos ang insidente sa golf course at ang nangyari ngayon, makukumpirma natin na may mga asasin na galing sa ibang bansa na dumarating dito. Napaisip ang bida, na sinabi niya na kung hindi Chinese ang narinig kong wika, at kung totoo ang sinabi ni O'Gwantag, maaaring ito ay isang multinational na grupo ng mga asasin na konektado sa higit sa dalawang bansa. At hindi na nakasagot si Taijin at pati ito ay napaisip sa sitwasyon. Natigil lang ito nang tumawag itong si Boy Labo, na sinabi nito na pupunta ito. Mga ilang minuto dumating nga bigla itong si Boy Labo na nagmamadali na nagbukas ng pintuan na agad na tinanong niya ang dalawa ang mga lagay nito. Nang umiti naman si Dero na mayabang na sinabi na wala man nga lang kahit gasgas, -gas, kaya wag na itong mag-alala pa. Agad na sinabi ni Labo na ang tungkol sa naimbestigahan ng mga tauhan nito ang tungkol sa mga lalaking umatake sa iyo, at galing sila sa China, magkakaroon tayo ng mas malinaw na larawan bukas. Sa palagay naman ni Tejan ay maaaring hindi lang ito isang organisasyon mula sa China. At nagulat sila, at napaisip si Labo na sinabi na, posible talaga, Russia, Japan, China, Timog Silangang Asia, pati Amerika ay may higit sa isang dahilan para maging maingat sa atin, sa ngayon, kailangan nating mag-imbestiga ng may bukas na isip. Nagsalita ang bida na sinabi na mabuti naman ang lahat, pero bakit pinatarget nila ang pamilya ko? Galit na galit ang bida dahil dinamay ang kanyang pamilya na sinabi na kahit isang bagay, hindi alam ng tatay ko tungkol sa unicorn. Sino kaya ang kalaban o traidor sa kasamahan ng bida? Bakit alam nila ang background ng bida natin? Hindi naman masyadong matagal pa silang sumali sa binubuo nila na unicorn. Agad nagsalita si Boy Labo na sinisi ang kanyang sarili dahil hindi niya nabigyan ng maayos na pagpaprotekta. Napabuntong hininga na lang ang bida na sinabi sa kanila na ang ibig niyang sabihin, hindi tayo dapat mag-sorry sa isa't isa tungkol dito. Nagtanong si Dero sa lagay ng mga tatlong tao galing sa insidente kanina. Nagpapasalamat naman si Boy Labo na lahat sila ay buhay pa at nang yung nakaupo sa likod ay kailangang magpahinga ng anim na buwan dahil sa mga pinsala, yung dalawa naman ay hindi magkakaroon ng problema sa pagbabalik sa trabaho sa lalong madaling panahon. At masaya ang bida sa narinig nito at naging panatag na ito, at natahimik ang bida at nag-iisip, napatanong si Dero sa bida kung ano ang iniisip nito na sinabi ng bida na kung palalampasin natin ito tulad ng insidente sa golf course, patuloy silang aatake hanggang magtagumpay sila. Nagtanong si Taijin kung ano ang naiisip nito para gawin nila, na sumagot ang bida na may seryosong mukha na sa pagkakataong ito, tayo ang mauunang umatake. Biglang nag-react si Labo na tinawag ang pangalan ng bida. Inunahan na siya ng bida natin anong siya na may nahanap ka bang koneksyon sa mga umatake sa golf course? at biglang kumalma si Labo na sumagot na wala pang nakukumpirma, dahil walang natitirang sospek. Na sinabi ng bida na makakakuha tayo ng magandang impormasyon kung mahuhuli natin sila ngayon. Tama yan sagot na ni Boy Labo na may mahinang boses ngunit sinabi pa niya na kailangan nating kumilos pagkatapos suriin ang iba pang mga sitwasyon, hindi lang tayo nasa kahinaan sa kalagayan sa Korea, kundi higit sa lahat, kung sakali mang magpadalos-dalos tayo at may masamang mangyari sa iyo tayo ay lubos ng malulugi. Pero paano kung may mamatay habang nakaupo lang tayo ng ganito sagot ng bida? Na sinabi ni Labo na pareho tayong mga nararamdaman pero hindi ko muna kayang sumang-ayon sa iyo ngayon, sana maintindihan mo. At biglang tahimik ang lahat, at napag-isip-isip rin ng bida ay sumang-ayon na ito. Si Dero na nakatingin sa sinabi ng bida hindi man ito nagsalita pero makikita natin sa mukha ni Dero na may kakaiba. At sa gitna ng kanilang pag-uusap ay biglang may tumawag kay Labo. At pinahayag niya rito ang kanilang pinag-usapan sa tawag kanina. At may maganda siyang balita sa lahat na sinabi niya na, swerte naman, mukhang maganda ang usapan natin sa mga autoridad, hindi na tayo dapat mag-alala tungkol sa pagkakaaresto sa ngayon. Kaya nagtanong ang bida na kung ang ibig sabihin ba nito ay pwede na ba itong umuwi. Pwede na daw itong umuwi sabi ni Labo pero kailangan ito magmask. Or maglagay ng salakot sa ulo pag samantala kung lalabas ito. At gagawin naman ito ng bida at aalis na ito dahil nag-aalala na ang bida sa kanyang pamilya. At pati na din si Dero at wala na itong sasabihin pa at aalis na rin ito. Habang sa paglalakad ng dalawa ay naisipan ni Dero na magkapinamaw na Mona sila dahil, sa tingin niya, may ilang bagay silang dapat pag-usapan sa pagitan nilang dalawa. Habang nagkakapina sila ay tumawa si Dero na napatanong ang bayot na kung nakakatawa ba ito sa kanya. Na sinabi naman ni Dero na mas maganda ito kaysa sa nangyari sa Mount Erie, nakakainis na ibitin sa puno ng mga taong hindi karapat dapat na madurog sa sahig kung talagang pinilit ko. At kasabay nito na pinagsabihan ni Dero ang bida na umuwi na ito ng tuwid na walang likuan. At ito ay hindi maunawaan naman ng bida, kaya sinabi ni Dero na huwag niya itong gawin ng sarili lang niya at nagmamaangan pa ang bida na tinanong niya si Dero na kung ano ang sinasabi nito. Sumagot si Dero na huwag na tayong maglokohan pa, alam mo kung ano ang tinutukoy ko, kikilos ka agad kapag makatanggap ka ng tawag mula kay Guang Tak. Nagpasya ka na noong kausap mo si Director Kim kanina, di ba, maaaring malinlang mo ang iba, pero hindi ako, anuman ang mangyari, hinihiling ko lang na huwag mo akong iiwanan. Napaisip ang bida at nanatiling nakikinig, Patuloy pa sa sinabi ni Deiro na, sa totoo lang, hindi ko talaga namimiss ang mga lumang araw, gusto ko ang buhay ko ngayon, gumising ako sa katawang ito at nakuha kong magturo sa isang payapang bansa, bigla akong nagkaroon ng asawa at anak, at dahil sa iyo, nakabili ako ng bahay sa Gangnam. Binigyan ko ang asawa ko ng malaking halaga ng pera, at may natira pa sa akin, bakit ko namang mamimiss ang mga napakahirap na araw sa Africa kung nasa langit na ako ngayon? Pero hayaan mong sabihin ko ito sa kung may mangyaring masama sa iyo, hindi ako mag-aatubiling iwan ang lahat ng ito. Habang nakikinig ang bida sa sinabi ni Dero ay napaisip ito na, syempre, isang daang porsyento totoo ang sinasabi niya, at gagawin ko rin. Dagdag pa sinabi ni Dero na kaya't hinihingi ko sa iyo na hayaan mo akong tulungan ka sa pag-iwas sa anumang masamang mangyari, hinihingi ko na tratuhin mo ako bilang isang lalaki at kasamahan sa koponan. Nabanggit ko ba kailanman na babae ka, na pilosopong sagot ng bida kay Dero, na sinasabi ko lang na mag-relax ka, dahil ang kasalukuyang katawan mo ay hindi katulad ng katawan ni Dero na mahusay sa pag-ensayo at sobrang lakas. Sinabihan ni Dero ang bida na pareho kitang trinato gaya ng trata ko sa iyo sa ating nakaraang buhay nang malaman ko kung sino ka. Yan ay hindi nagbago, paano mo mararamdaman kung sasabihin kung hindi nakita maaring tratuhin bilang kapitan ko, dahil hindi ka na nasa katawan ng dating kapitan na si Kang Chan na dating magaling sa pakikibaka, tama ba? Hindi mo ba sinabi sa akin na iyon ang ginawa ni Smith Hen nang makilala mo siya? Ano ang nararamdaman mo noong mga panahong yun? Dahil sa sinabi ni Dero ay napaisip ang bida na mangha siya sa kanyang isipan na inisip na kailan siya naging ganoon kagaling magsalita. Naika pa ni Dero na ang punto ay huwag mo akong iiwan sa labas kung gagawakan ng isang bagay. Napabuntong hininga ang bida at pumayag na ito, na sinabi niya na magumpisa tayo agad pagkatapos nating makakuha ng impormasyon mula kay Oguang tak o kahit sino pa. Magkasama tayong dalawa, nakangiti na nagpasalamat si Dero sa sinabi ng kanyang kapitan. Yung kukri na ninakaw natin noon, meron ka pa ba nun? Tanong ng bida kay Dero. Sumagot si Dero na nasa bahay yun, dapat ba itong hasain ng maigi? At may seryosong mukha na sinabi ng bida na tiyaking hanggang maging matalim na maaaring magtapyas ng mga buto nila. Sa bahay ng bida pagdating nito ay agad na tinanong ang kanyang ina ang kalagayan ng kanyang ama. Nag-aalala lang tugo ng kanyang ina na sinabi niya na uminom siya ng ilang pampatulog at natutulog na ngayon. Pero parang hindi maganda ang kanyang leeg at baywang, nahihirapan siyang makatulog. May malungkot na sumagot ang bida na kakaiba nga, mukha siyang okay kanina. Ngayong gabi na kasi, bakit hindi natin siya dalhin sa ospital bukas? Sumagot naman ang ina ng bida na magandang idea yan. At biglang may naalala ang ina, na kinagulat ng mukha ng bida. Na sinabi ng ina na, kanina, madami akong tinatanggap na tawag na nagtatanong kung ikaw ba yung nasa video ng labanan ng mga patalim, ilang beses kitang naisip tawagan, pero ayaw kong makadagdag sa iyo ng abala sa trabaho mo. At sumagot naman ang bida na hindi komportablang mukha dahil napipilitan niya na magsinungaling pa para lang sa kanyang ina. Sinabi ng bida na, daming tawag din sa akin, pero teasers lang daw ng isang pelikula, nakakapagtaka kung gaano siya kalapit sa itsura ko para tawagan ako ng mga tao, kamukha ba talaga ako niya ng malaki. Sumagot naman ang ina ng bida na sinabi niya na hindi ito nakapanood sa videos dahil natatakot ito. Nakahinga ang bayot nating bida dahil hindi pala nakapanood ang kanyang ina. Sinabihan na lang niya ang kanyang ina na walang kailangang panuorin talaga. Kung totoong nasa labanan ng patalim ako, paano ako makakauwi ng ganito lang na walang gallows, dapat nasa istasyon ng pulis o ospital ako. Sumang ayon naman ang kanyang ina at tumawa, nakangiti naman ang bayot natin dahil pasalamat ito dahil nakalusot pa ito. Biglang tumawag ang ama ng bida sa kwarto, agad na pinuntahan ito ng bida na sinabi ng bida na hindi na ito nakabati agad dahil pag-aakala niya na natutulog na ito. Sa palagay ng ama ng bida ay para itong may sinat. Masama talaga ang kanyang pakiramdam, dahil sa umuwi na ang bida ay sinabi ng kanyang ama na makakatulog na ito ng maayos dahil wala na itong iisipin pa. Kaya ay iniwan na ito ng bida para makapagpahinga na ito. Habang nakahiga ang bida ay kinakausap niya ang may-ari ng kanyang katawan na sinabi na hindi ko alam kung nakikinig ka, pero kailangan kong humingi ng paumanhin. Simula ngayon, ako na ang ikaw, hindi lang ako si Kang Chan sa Africa, ako rin ang Kang Chan sa Seoul, si Kang De Gai Ong ang tunay kong ama, at si Yuhai Suk ang tunay kong ina, lahat ng mahalaga sa iyo, naging mahalaga rin sa akin, hindi ko sinadyang nakawin ang mga ito sa iyo, pero ganito na ang nangyari, aalagaan ko sila para sa iyo, lahat sila, at hindi ako magkukulang sa anumang pagkakataon.